Si Sampaguita at si Sampalok. Noong unang panahon, sa isang tahimik na nayon, may dalawang magkaibigang dalaga, si Sampaguita at si Sampalok. Si Sampaguita ay kilala sa kanyang kabutihan, pagiging masunurin at pagmamalasakit sa lahat. Ang kanyang ngiti ay parang sikat ng araw, nagbibigay liwanag at saya sa iba. Sa kabilang banda, si Sampalok ay maganda rin, ngunit may pusong puno ng inggit at pagmamataas. Isang araw, dumaan sa kanilang nayon ang isang matandang pulubi. Siya ay payat, pagod, at gutom sa mahabang paglalakbay. Kumakatok siya sa bawat bahay, ngunit walang nais tumulong sa kanya. Nang marating niya ang bahay ni Sampaguita, agad siyang sinalubong nito. "Pasok po kayo, Lolo. Heto po ang tubig at kaunting pagkain. Pasensya na po kung hindi gaanong marami," sabi ni Sampaguita. Ang matanda ay natuwa sa kabaitan ng dalaga. "Maraming salamat, Ining. Ang kabutihan mo ay magdadala sa iyo ng pagpapala. Ngunit tandaan mo, ang mabubuting tao ay madalas sinusubok ng tadhana." Nang marinig ni Sampalok ang tungkol sa ginawa ni Sampaguita, nakaramdam siya na matinding panibugho. Bakit siya ang laging pinupuri? Hindi naman siya kasing ganda ko, bulong niya sa sarili. Upang siraan si Sampaguita, nagkunwari si Sampalok na nangangailangan din ng tulong. Nilapitan niya si Sampaguita at sinabing, "Pwede mo ba akong bigyan ng iyong pinakamahalagang pag-aari? Kung talagang mabait ka, hindi ka magdadalawang isip." Bagamat alam ni Sampaguita na may masamang balak si Sampalok, binigyan niya ito ng kanyang pinakamagandang habing tela. Ngunit sa halip na magpasalamat, sinunog ni Sampalok ang tela sa harap ng mga tao. "Hindi ka naman talaga mabait. Gusto mo lang ng papuri," sabi ni Sampalok. Sa halip na magalit o gumanti, nanatili si Sampaguita na tahimik at mapagkumbaba. Umalis siya ng umiiyak, ngunit idinaing niya sa langit ang kanyang hinanakit. Habang umiiyak si Sampaguita sa ilalim ng buwan, lumitaw ang isang diwata. "Sampaguita, ang iyong kabutihan ay hindi nasasayang. Simula ngayon, ikaw ay magiging isang simbolo ng dalisay na pagmamahal at kagandahang loob." Biglang nagbago si Sampaguita. Naging isang maliit na puting bulaklak na may napakabangong halimuyak. Ang bulaklak na ito ay tinawag na Sampaguita bilang parangal sa kanyang kabutihan. Samantala, pinarusahan ng diwata si Sampalok. Siya ay naging isang puno na may bunga. Ngunit ang bunga ay maasim, sumasalamin sa kanyang mapait na puso. Simula noon, ang puno ng Sampalok ay naging paalala sa lahat ng kasamaan na dulot ng inggit at paninira sa kapwa. Aral ng kwento: ang kabutihan ay hindi nasasayang. Sa gitna ng pagsubok, ang mga taong may mabuting puso ay laging binibigyan ng gantimpala. Ang inggit ay nagdudulot ng kapahamakan. Ang pag-iisip ng masama laban sa iba ay hindi kailanman nagbubunga ng maganda. Ang pagpapakumbaba ay tunay na kagandahan. Hindi kailangan gumanti sa mga taong gumagawa ng mali. Ang tamang ganti ay ang pagkakaroon ng mabuting asal. Ang tunay na yaman ay ang mabuting puso. Hindi mahalaga kung gaano kakaganda o kayaman, kung ang iyong puso ay puno ng inggit at kasamaan. Ang kabutihan ay nagiiwan ng inspirasyon. Katulad ni Sampaguita, ang mabuting gawa ay nagiiwan ng alaala na nagbibigay liwanag at pag-asa sa iba. Mga tanong. Una, ano ang ipinapakita ni Sampaguita sa kanyang hindi pagganti kay Sampalok?
Pangalawa, ano ang naging bunga ng pagiging mainggiti ni Sampalok? Pangatlo, paano natin maipapakita ang kabutihan kahit may gumagawa ng masama sa atin? Pang-apat, sa iyong palagay, bakit mahalaga ang pagpapakumbaba sa ating buhay? Karagdagang kaalaman tungkol sa Sampaguita. Ang Sampaguita ay ang pambansang bulaklak ng Pilipinas at sumisimbolo ng kadalisayan, pagmamahal, at pagiging masunurin. Ang bulaklak na ito ay ginagamit bilang alay sa simbahan at dekorasyon sa mga espesyal na okasyon. Ang mabangong halimuyak nito ay nagpapakalma at nagbibigay ng positibong enerhiya. Sa kabila ng maliit nitong anyo, ang Sampaguita ay malakas na paalala ng kahalagahan ng kabutihan at pagiging mapagpakumbaba. Karagdagang kaalaman tungkol kay sampalok. Ang puno ng sampalok na may scientific name na Tamarindus indica ay isang tropical na puno na kilala sa maasim nitong bunga. Ang bunga ng sampalok ay ginagamit sa pagluluto tulad ng pampaasim sa sinigang at paggawa ng iba't ibang pagkain tulad ng candy at sausawan. Bukod sa bunga, ang dahon ng sampalok ay may medicinal properties at ginagamit bilang panlunas sa lagnat, sugat, at iba pang karamdaman. Ang kahoy ng puno ng sampalok ay matibay at ginagamit sa paggawa ng muebles at iba pang gamit sa bahay. Maraming salamat sa inyong panonood ng kwentong ito tungkol kina Sampaguita at Sampalok. Sana ay nagustuhan ninyo ang ating kwento at ang mga aral na naibahagi nito. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa aming channel at i-click ang notification bell para updated kayo sa aming susunod na mga kwento na puno ng aral at inspirasyon. Muli, maraming salamat at magkita-kita tayo sa susunod na episode ng Aling Tetay's Kwentong Pambata.